Alas 6 pa lang ng umaga isinakay na ni Leticia Barrientos sa kanyang delivery service ang mga bag ng tilapia fingerlings na ibinigay sa kanya ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Region 3. 5 taon na siyang fish pond operator sa bayan ng San Miguel. Isa siya sa 41 beneficiaries ng 1 million peso worth ng tilapia at bangus fingerlings sa lalawigan ng Bulacan. Ayon kay Barrientos, malaking bagay bilang pandagdag sa kanyang negosyo ang 30,000 tilapia fingerlings na kanyang tinanggap. Unang-una po, yung mahirap, dahil sa kapital, malaking tulong po yan para hindi na kami bibili ng fingerlings. Ang mga ganitong klaseng ayuda mula sa pamahalaan ng pangunahing umanong kailangan ng mga namumuhunan sa fishery sector. At malaking tulong para ngayon sa panahon ng pandemic natin. Unang-una po, kailangan din natin mag-produce ng maraming tilapia para pagkain sa hapag ng ating bawat isang mamamayang Pilipino. Pagsisiguro naman ng BIFAR Region 3 na patuloy sila sa pag-iikot sa buong Bulacan para sa promosyon ng food sustainability program lalo na ngayong pandemic. Of course, in-expect natin mga freshwater aquaculture to kaya tilapia. So dito sa San Miguel, San Ildefonso, hanggang North Sagaray, Bustos. So ito yung naka-allocate dito yung 450,000 na tilapia fingerlings na sex reverse. Makatatanggap din ng 250,000 bangus fingerlings ang mga taga-coastal area ng Bulacan. Bulacan, Umando, may Kawayan, saka yung mga Paumbong. So yan ang mga beneficiaries naman natin ng bangus fingerlings. Aminado naman ng BIFAR Region 3 na malaki rin ang dagok ng pandemya sa fishery sector. Kabilang na riyan ang pinahigpit na checking at monitoring sa transportation of goods. Subalit sa kabila ng ilang pagsubok, Number 1 tayo sa tilapia, wherein almost 54% ng national production ay nanggagaling sa Region 3. Number 1 din tayo sa sa hipon. Number 2 tayo sa alimango. At number 3 tayo sa bangos. samantala ay pinagdiriwang din ngayong Setyembre ang 58 Fish Conservation Week at ang Maritime Archipelagic Nation Awareness Month na naglalayong pasiglahin ang sektor ng pangisdaan sa bansa. Rainiel Pawid, CLTV News.